Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Shane Mendoza, and for today's video, ang pag-uusapan po natin ay ang designs and principles of lesson exemplar. Kung bago ka po sa aking channel, please huwag niyo pong kalimutan na i-click yung subscribe button below, and please don't forget to hit the notification bell para po palagi kang updated sa aking videos. So wag na po natin tong patagalin pa. Without further ado, let's get started! For today's session ay pag-uusapan po natin kung paano nga ba gumawa ng module gamit ang IDEA Exemplar. Pero bago po natin ito i-discuss ay magkamayroon muna po tayo ng konting overview kung ano ba ito at saan ba ito nagsimula. Ang IDEA Lesson Exemplar po ay inilunsad ng Region 4A Calabarzon through Regional Memorandum No. 296 Series of 2020 or the Guidelines on the Befot IDEA Lesson Exemplar. Ang IDEA Lesson Exemplar po ay isang abridged and refined format ng daily lesson plan na nakabase sa DepEd Order No. 42 Series of 2016 or Policy Guidelines on Daily Lesson Preparation for the K-12 Basic Education Program. Ang IDEA Lesson Exemplar po ay consistent din sa mga policy na napapaloob sa Philippine Professional Standard for Teachers Result-Based Performance Management System or PPST-RPMS. Ang IDEA Instructional Process Design ay napapaloob sa procedures ng ating daily lesson plan na tatawagin na natin ngayong Lesson Exemplar. Mula po sa siyam na bahagi ng procedures ng ating daily lesson plan na napapaloob sa DepEd Order No. 42 Series of 2016 ay naging apat na lamang ito sa IDEA Lesson Exemplar. Ngunit ang paalala lang po sa atin ay sa paggawa ng exemplar ay kailangan ng module because no module, no exemplar. Ang IDEA structure ay napapaloob po sa IDEA framework na binubuo ng I for intent, C for content or competencies, LE for learning experiences, and S for assessment. Simulan po natin sa intent. Ang intent ng instructional design ay magmumula sa inaasahang learning outcome sa mga mag-aaral. Mahalagang isaisip po natin ang start with an end approach at simulan sa intensyong nais nating makamit sa pagtuturo. Ang content naman ay magmumula po sa MELT kasama na rin ang budget of work na nasa Regional Order 10 Series of 2020. Samantala, ang learning experiences sa IDEA framework ay hinihimok sa layuning paunlarin ang mga 21st century skills ng mga mag-aaral mula kindergarten hanggang senior high school. At ang panghuli naman po sa IDEA framework ay ang assessment na dapat na naka-embedded sa bahagi ng bawat teaching learning phases sa IDEA na dapat ay naka-portfolio at performance-based. And today, we're gonna focus on the learning experiences dahil dito makikita ang IDEA. Ang IDEA structure po ay napapaloob sa IDEA framework sa ilalim ng flagship program ng DepEd Region 4A Calabarzon na Pivot to Quality Basic Education o Pivot 4A Cube. This LCP ensures available education, ensures health and safety of children and school personnel, and ensures class disruptions would not worsen education and fairness. Ang LCP na ito ay nakaangkla po sa IDEA framework. Ang layunin nito ay for us to address the challenges and to be resilient in the new normal. Ito naman po ay nakaangkla sa sulong edukalidad ng Department of Education na nakafocus sa quality basic education. Ang paghahanda ng IDEA Lesson Exemplar po ay dapat na nakaangkla sa Pivot 4A Budget of Work na makikita sa Regional Order No. 10 Series of 2020. Dito po ay nakamapa ang mga enabling competencies at ang mga most essential learning competencies. Ang IDEA Instructional Process Design ay may apat na bahagi o phases. What does the IDEA stands for? I for Introduction, D for Development, E for Engagement, and A for Assimilation na kung saan embedded ang 21st century skills na kinakailangan nating mahubog sa ating mga mag-aaral. Basically ay ito po ang ating overview sa IDEA Lesson Exemplar. Ngayon naman po ay dumako tayo sa pagtatalakay o pagdidiscuss ng iba't ibang phases ng IDEA Instructional Process Design. Ating tatandaan na ang IDEA Lesson Exemplar ay compatible po at maaaring gamitin sa Modular Distance Learning o MDL at Online Distance Learning o ODL. Ibig sabihin, ang ating mga pag-uusapan ay maaaring gamitin at applicable sa pagtuturo through online teaching at modular teaching gamit ang Pivot 4A Learners Material o
Ang introduction po o panimula ay humuhubog sa communication skills ng ating mga estudyante. Nakafocus ang introduction sa learning competencies, milk, desired learning outcomes, content, and values. Sinasagot po nito ang tanong kung paano ba natin ipepresent ang lesson sa lahat ng mga mag-aaral na may iba't ibang pangangailangan at iba't ibang kakayahan. At bilang mga teachers, kailangan nating makuha ang interes ng mga bata, gumamit ng mga practical at kapaki-pakinabang ng mga skills at concepts, at gawing obvious ang learning objectives. Sa part na ito ng module, kailangan ng mga teachers ay isaalang-alang ang mga pagkakaiba-iba ng mga learners, gumamit ng mga akmang learning activities at magbigay ng mga relevant samples. Ang mga content o activities na napapaloob sa introduction ay dapat na nakasentro sa authentic learning ng ating mga estudyante. It is gain life skills, connect learning to real-life context, and generate increased engagement of learners to the task or experience. Ito ang mga basic skills na dapat maisagawa ng bata ayon sa kanyang edad, natutunan at naiintindihan. Ibig sabihin, ang mga activities under introduction ay dapat na hinuhubog ang essential life skills ng ating mga mag-aaral. Sa introduction din ay nabibigyan ng pagkakataon ang mga teachers na maipabatid sa mga mag-aaral ang kanilang kaalaman tungkol sa nilalaman at kasanayang kailangan para sa aralin. Ano nga ba ang katumbas ng part na ito ng introduction sa IDEA Exemplar at DLL? Sa DLL, ito ay reviewing of past lessons, establishing purpose and presenting samples. Sa IDEA Exemplar naman ay what I need to know at what is or are new na makikita sa module. Sa pagtuturo ng ODL at MDL, bahagi ng introduction phase ang tanong na what I need to know o alamin. Sa bahaging ito na ipababatid sa mga mag-aaral ang content, objectives ng aralin, maging ang milk and desired learning outcomes na kinakailangan sa aralin. Kasama na din dito ang knowledge, skills, attitude, and values. Kasama rin sa introduction ang tanong na what is new or suriin. Sa bahaging ito, nabibigyan ng pangunahing kaalaman ng mga mag-aaral sa ating mga learning targets. Ang activities na kasama dito ay hinahayaang ma-maximize sa mga bata ang kanilang initial knowledge patungo sa required knowledge, skills, attitudes, and values ng aralin. Sa makatuwid, kinakailangan nating maipabatid ang kahalagahan ng aralin sa buhay ng mga mag-aaral. Narito naman po ang mga indicators of performance na kinakailangan nating mahubog sa mga mag-aaral under introduction phase. Dito natin malalaman o masusukat ang communication skills ng ating mga mag-aaral. Ang pangalawang bahagi o ang second phase ay ang development o ang pagpapaunlad. Ang tanong na dapat nating masagot ay kung paano natin madedevelop ang prerequisite and foundational skills at mastery of the skills of the learners in a given competency. Ang development phase ay humuhubog sa collaboration skills ng ating mga estudyante. For example, we're going to have it face-to-face. Ang mga mag-aaral na may iba't ibang kakayahan ay magkakasama sa isang grupo. Because in collaboration, there is shared comprehension of a common objective. Kaya naman dapat lamang na mayroong directive, collaborative, at non-directive assistances ang bahaging ito. No man is an island, kailangan yan ng kapwa sa bahay o ng learning resources sa pagkatuto. Kahit wala ang physical presence ng guro, gamit ang module o ng online resources. Ito naman ay nakafocus sa concept and basic skills at development activities. Sa makatuwid sa development phase ay kaakibat nito ang mastery learning. Dapat siguraduhin na akma ang learning activities sa ibibigay sa ating mga mag-aaral. Sa bahaging ito, ang mga guro ay naghaharap ng mga gawain na naglalantad sa mga mag-aaral kung ano ang alam na nila, ano ang hindi pa nila alam, at kung ano ang gusto nilang malaman at matutunan. Bilang mga teachers, ang ating pagtuturo under development phase ay umiikot sa kung paano natin madedevelop ang content as part of the enabling skills at foundation skills. At higit sa lahat ay kung paano natin madedevelop ang mastery ng ating mga estudyante sa given competencies. Ano nga ba ang katumbas ng development phase sa IDEA Exemplar sa DLL? Sa DLL, ito ay discussing concepts. Sa IDEA Exemplar naman ay what I know, what is in, at what is it. Sa ODL at MDL ay bahagi ng development phase ang tanong na what I know o subukin. Ang bahaging ito ay naglalaman ng self-check activities na sumusuri sa background knowledge ng mga bata patungkol sa aralin. O sa madaling salita ay yung pre-test o pre-assessment na tinatawag natin. Ang bahaging ito ay nagbibigay din ng initial assessment sa knowledge, skills, attitudes, and values ng mga bata. Bukod sa tanong na what I know ay kasama din sa development phase ang tanong na what is in o tuklasin. Ang bahaging ito ay nagbibigay ng mga gawain na nakafocus sa background case hub ng mga mag-aaral. Ang
Ang bahaging ito ay nagbibigay ng initial background knowledge sa case hub na siya namang patuloy nating ide-develop sa panghuling bahagi ng development phase. Ang huli namang bahagi ng development phase ay sumasagot sa tanong na what is it o pagyamanin. Sa what is it ay inilalatag ang mga konsepto sa mga mag-aaral sa pamamagitan ng mga gawain. Ang bahaging ito ay nagiging tulay sa mga alam na ng mga bata at sa mga dapat pa nilang malaman. Narito naman ang mga indicators of performance na kinakailangang mahubog sa mga mag-aaral under development phase. Dito natin malalaman kung natutunan ba ang collaboration skills ng ating mga mag-aaral. Ang pangatlong phase o pangatlong bahagi ay ang engagement o pakikipagpalihan. Sa phase na ito ay dapat nating alamin ang akmang real-world tasks at learning opportunities na iprepresent at i-implement sa lahat ng uri ng learners para sila ay matuto, and it deals with critical thinking skills. In this phase, curiosity plus interest is equals to engagement. Ang phase na ito ay nakafocus sa learning opportunities, hands-on engaging activities, learning points at performance and output. Sa makatuwid, sa engagement phase nakasentro dapat ang mga guro sa pagde-develop ng experiential learning ng ating mga mag-aaral rather than informational learning. Ang ibig sabihin ay ang learning activities ay nararanasan nila at hindi informational na lang. Sa bahaging ito, pinapahintulutan ng mga guro ang mga mag-aaral na makisali sa iba't ibang mga gawain at oportunidad sa pagbuo ng kanilang knowledge, skills, attitudes, and values upang makabuluhang mapag-ugnay-ugnay ang kanilang mga natutunan sa development phase. Ibig sabihin, hindi pwedeng ang activities sa engagement phase ay walang kinalaman sa development phase. For example, kung sa D phase ay may what I know, gagawa tayo ng activities sa E phase. Ganoon din sa what is in and what is it. Sila ay may mga katumbas na activities sa engagement phase. Dahil dito, na-address natin ang iba't ibang uri ng learners dahil tatlo ang activities natin dito. According to Sir Job Safe Jr., sustain ang interest ng bata dahil alam niya yung sa D. Dinaanan niya yun kahit hindi niya naiintindihan. Kung titingnan ng chart sa philosophy of learning, pinaliwanag doon na mas madali maintindihan ng bata at maunawaan ng mga inaaral niya kung mayroon na siyang pagkaunawa doon, kung na-expose na siya or may pagkatuto siya doon. Kaya sa atin pong module, dapat yan ay dugtong-dugtong. Bilang mga guro, dapat ay nakasentro ang ating pagtuturo sa pagbibigay ng mga real-world tasks at learning opportunities na siyang magiging kapaki-pakinabang sa mga mag-aaral. Ano nga ba ang katumbas ng engagement phase ng IDEA Exemplar sa DLL? Ito ang enriching activities sa DLL. Sa IDEA Lesson Exemplar naman ay what's more, what I can do, at what else I can do na dating what other enrichment activities can I engage in. Sa ODL at MDL teaching, bahagi ng engagement ang katanungan na what is more o isagawa. Ang bahaging ito ang nagpapalalim sa case hub ng mga mag-aaral at siyang tumutulong sa kanila na mai-apply meaningfully kung ano ang kanilang natutunan sa development phase. Susunod namang bahagi ng engagement phase ay sumasagot sa katanungan na what I can do o linangin. Sa bahaging ito, nabibigyan ng mga mag-aaral ng life-related or authentic activities. Sa bahaging ito, hinahayaan ng mga mag-aaral na makapag-perform ng isang particular task o makapag-produce ng isang product or output in whatever form. Dito rin ay napapalakas natin ang knowledge, skills, attitude, and values sa mga mag-aaral na kanilang sinimulang matutunan sa development phase. Ang pinakahuling bahagi under engagement phase ay ang tanong na what else I can do o iangkop. Ang bahaging ito ay tumutulong na mas lalo pang maunawaan ng mga mag-aaral ang kanilang aralin through various real-life activities. Sa engagement phase ay nailalahad sa mga mag-aaral ang totoong sitwasyon o gawain ng buhay na magpapasidhi ng kanyang interes upang matugunan ang inaasahan, gawing kasiyasiya ang kanyang pagganap at lumikha ng isang produkto o gawain upang ganap niyang maunawaan ang mga kasanayan o konsepto. Narito naman ang mga indicators of performance na kinakailangan nating mahubog sa ating mga mag-aaral under engagement phase. Dito natin masusukat at malalaman kung gumagamit ba ng critical thinking skills ang ating mga mag-aaral. Ang pang-apat at pinakahuling bahagi ng ating IDEA Instructional Process Design ay ang assimilation phase o ang paglalapat. Ang tanong na dapat sagutin sa phase na ito ay ano ba ang mga ideas or context na iprepresent sa mga mag-aaral para sila ay makapag-assimilate or makapag-refine ng kanilang case hub. Ano nga ba ang ibig sabihin ng assimilate? It is to adapt, blend in, and integrate. And for us to achieve this, we need creativity skills. Sa assimilation, hinuhubog ang creativity at innovation ng ating mga mag-aaral. Ito din ay nakafocus sa learning discovery outcomes, new skills, knowledge and idea, habits of mind, life skills. According to Sir Job Safe Jr.,
Ito yung phase na dahil ang bata alam niya ngayong araw ay may nalaman siya in the past, dapat pagdugtongin niya yon. Dapat i-connect niya yon para makapag-isip siya ng buo. Para yung thought processes niya, refined version. That's assimilation. Dito din natin malalaman na walang natutunan ng bata kung walang improvement sa kanyang behavior at performance. And again, according to Sir Jobsik Jr., yung result of assessment sa assimilation ang napakaganda because this is basically the reflection of actuality and the inner core of the learner. Sa makatuwid sa assimilation phase, hinuhubog ang meaningful at ang reflective learning ng ating mga mag-aaral. Ang mga learning activities dito ay kailangang nakaangkla at integrated sa cognitive structure ng learners. Sa bahaging ito, tinuturo sa mga mag-aaral ang proseso na maipakita nila ang mga idea, interpretasyon, pananaw o kahalagahan ng kanilang aralin. Sa bahaging ito rin ay nakakalikha ang mga mag-aaral ng piraso ng impormasyon na magiging bahagi ng kanilang kaalaman sa pagbibigay ng reflection, pag-uugnay o epektibong paggamit ng kanilang kaalaman sa alinmang sitwasyon o konteksto. Sa ating pagtuturo ay dapat nakafocus tayo sa pagsusuri at pagpuproseso ng mga kaalaman ng mga mag-aaral upang sa gayon ay mailipat o ma-assimilate nila ang kanilang case-sab. Ano nga ba ang katumbas ng assimilation phase ng IDEA Exemplar sa DLL? Ito ang finding practical application, making generalization, and evaluating learning. Para sa IDEA Exemplar naman ay what I have learned and what I can achieve na dating what I can do. Sa pagtuturo ng ODL at MDL, bahagi ng assimilation phase ang katanungan na what I have learned o isa-isip. Sa bahaging ito, hinahayaan ng mga mag-aaral na mailahad ng kanilang pagkatuto sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng pamamaraan tulad ng graphic organizers, concept maps, reflective journals at iba pa na siyang nagbibigay sa kanila ng pagkakataong pagsamahin ang bago at luma nilang natutunan. Napapaloob din sa assimilation phase ang katanungan na what I can achieve o tayahin. Sa bahaging ito, tinitiyak o tinataya nating mga guro kung matagumpay na na-achieve o na-master ng mga mag-aaral ang most essential learning competencies o MELC sa pamamagitan ng post-test o post-assessment. Narito naman ang mga indicators of performance na kinakailangan nating mahubog sa ating mga mag-aaral under assimilation phase. Dito natin malalaman o masusukat kung may creativity skills ba ang ating mga mag-aaral. So yun lamang po, hoping po na may natutunan kayo sa aking video. So if you like this video, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. See you on my next video. God bless!